ngayon na lahat ng nanonood sa aking YouTube channel. Ngayon po ay may kakaiba naman po tayong ginagawa. Bago po tayo pumunta sa bago po pupunta tayo sa ating topic ngayon, ay i-share ko naman sa inyo ang view ng Magallanes po. Ganito po ang view ng Magallanes. Yun po, mga company po namin. Ay, wow, may dumaan na Maganda po talaga ang Magallanes. May tatlong company. Po. Nakatakot pag may pag mag-alon. Ay, nako po. Baka malunod tayo. Ibang-iba po itong na video ito. Papaiba po tayo pawala sa stress. Nako po. Ay, nako. Okay po. Ang una po nating ito po, sinyalis na ang isang bakla ay nagkagusto or may gusto sa isang lalaki. Number 1 po, laging tumingin siya sa isang lalaki na nagustuhan niya. Yan po ang isang palatandaan na ang isang bakla ay may gusto sa isang lalaki. Okay, pamunta naman tayo sa number 2, laging nagpapansin. Kagaya nito, nagpapansin. Naku po. Nagpapansin. Nagpapansin po. Ipakita ko sa inyo yung kasama ko na nagboboting. Si, po? Ismael Sopas. Ismael Sopas po ang kanyang pangalan. Ay, naku po. Salamat sa pagsama, Ismael, ha. Salamat sa number 3 na po tayo. Laging pumunta sa bahay ng isang lalaki. Pangatlo na po tayo. Laging pumunta sa bahay sa isang lalaki. Pang-apat, gusto ng bakla na kaibiganin ang pamilya ng lalaki. Lalo-lalo na ang ina. Mostly sa mga mga bakla, yung ina talaga ang kanilang isang para mapalapit sila sa isang anak. Lalo na kung ang anak gwapo, talagang magwapo talaga. Ay, nako po. Ay, nako. Doon tayo. Ay, nako po. Kakaibang po ito, adventure. Okay, number 5 na po tayo. Sa tuwing bumisita ang bakla, ay laging may dalang mga pagkain. Kahit anong pagkain po, may dalang-dala po siya. May dalang-dala po siyang mga pagkain. Saan tayo pumunta? Naku po, maraming mangroves dito. Naku po, maraming mangroves dito, Green talaga siya. Buti dito hindi masyadong maalon, no? Adventure na ito. Nakakatakot. At walang katao-tao dito. Kami lang dalawa. Naku po. Maraming, ba yun? Nipa. Mangroves, nipa. Mga kakaibang video na ito. Naku po. Dahil mataas ang tubig ngayon, na planuhan kong mag-boating. Nako, matagal na kung hindi pa nakapag-boating. Paano na pabalik na tayo. Okay, number 6 po. Niyayan ang lalaki na nagustuhan ng bakla, niyayan niya na mag-inuman. Ganun po, niyayan ng lalaki, ng bakla, yung lalaki mag-inuman po.
para naman maka-point siguro yung bakla. Nako, marunong mga bakla niyan. Alam ko po yon dahil ako po ay isang bakla rin. Pero talaga kayo ha, mga kaibigan, pag may gusto yung bakla, wag ninyo mga abusuhin. Wag niyo palaging hingi-hingian ng mga ano-ano na lang. Sana maintindihan niyo po yung mga naramdaman ng isang bakla. Wag niyo abusuhin, lalong abusuhin. Okay, may tao din po yon. Mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Salamat po. At huwag kalimutang manood sa sunod kong video dahil marami po akong video pa. Pero itong video ito ay nakakaiba, hindi sa mga sign na mga pampaswerte. Ito po ay sinyalis na umiibig ang isang bakla sa inyong mga anak. For example, ano pa. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.